pagbubukas ng malls dito po sa Metro Manila? Okay. So, Secretary Martin, nagbukas po ang Ayala Malls kahapon sa Metro Manila under MECQ at nagagalak kami dahil matiwasay naman ang aming pagbubukas. So, yung sa paghahanda na ginawa namin, unang-una ay nagsagawa kami ng tinatawag namin na transition roadmap. So dito nakasaad kung ano-ano yung mga gagawin namin tungkol sa pagbubukas ng mga malls mula sa tatlong pananaw. Una, mula sa internal organization, hinggil sa physical na paghahanda ng malls patungkol sa maintenance ng mga pasilidad at pag-put together ng mga health and safety protocols and social distancing measures. Alinsunod sa IATF and LGU guidelines na kailangan naming ipatupad. Pangalawa ay ang coordination namin sa mga merchants sa pag-aayos ng kanilang mga spaces at requirements to opening. Pangatlo ay ang point of view naman ng mga shoppers para maganda, maayos at ligtas yung customer journey sa muling pagpasok sa malls. So during ECQ, patuloy naming maintain yung mga facilities at for 2 weeks simula noong April, pinaigting namin safety checks ng lahat ng equipment led by our team of engineers. So dapat malinis yung aircon filters, yung pipes para masigurado na walang alikabok at bacteria buildup. Lahat ng gensets, chillers at gas lines tiningnan namin. So nagkabit kami ng UV disinfection devices sa mga escalators at handrails. Nakasuot ng kompletong PPE ang aming pangkat ng kalinisan para epektibo nilang nagagampanan ang pamantayan ng kalinisan sa mga malls. Opo, Miss Jenny, alam po namin na wala kayong control dun sa mga taong gusto magpunta sa malls ngayon. Ano po yung mga shopping guidelines po ang inyong inihanda, alinsunod po dun sa safety protocols na ibinigay naman po ng IATF? So, Yusek, Rocky, mahigpit po naming pinapatupad ang mga panuntunin na IATF at mga guidelines ng LGU. So, number one, pagpunta sa malls, ini-implement namin yung no mask, no entry policy. May temperature check din na ginagawa. So kung ang temperature mo ay 37.5 and above, hindi namin pinapayagang pumasok, binibigyan namin ng papel kung saan nakasaad yung nearest medical facility na pwede nilang tingnan para magpa-check up. So tinitingnan din namin kung may quarantine pass, may frontliner pass, may company ID, apat ang edad. Maliban sa mga signages, palibot sa mall na nag-aanunsyo ng strict social distancing, meron din kaming mga safety marshals upang siguraduhin na susunod ang mga ito. Ilan po ang maximum number ng mga taong pwedeng makapasok sa loob ng mall? Okay, very good question, Secretary Martin. So una, lahat ng mga establishments na pinapayagang magbukas, ayon sa IATF, kailangan restricted to maximum of 50% yung workforce on site. So pangalawa, ayon sa guidelines, kailangan 1 person lang for every 2 square meters of walkable or open space. So through this, nako-compute namin yung allowable density malls. So depende ho sa size ng mall. Pangatlo, since lingering is not allowed, yung mall environment, we made sure na hindi rin conducive sa pagtatambay. So yung Wi-Fi ay sarado, and yung temperature ay nakaset to 26 degrees. So meron din kaming count, maliban sa mano-malong pagbilang, meron din kaming kinakabit na scanners na hindi lang tumitingin sa temperature pero nagbibigay din ng bilang ng mga tao. So nire-regulate namin. So far naman wala namang dagsa at nado naman yung mga shoppers. Opo, Miss Jenny, tell us more about ito po yung drive-by. Paano po yung proseso ng pamimili dito at ano pong mga essential products ang pwedeng mabili dito? Okay, so yung drive-by ho namin na concept, ito yung curbside pick-up facility na inulunsad namin sa mga malls namin kung saan pwede kaming maglagay talaga ng maayos na curbside pick-up. So serbisyo to for added convenience ng mga merchants at customers. So pag bumibili sila, tatawag sila sa merchant, let's say food merchant, and then hindi naman sila tatambay sa mall or dadaan sa mall, so pick up na lang through their car. So nangyayari, nakikita yung mamimili at yung natawa ng merchant doon sa area, so yung designated na pick-up point, so may binibigay na 2 minutes sa kanila para mag-exchange ng either ng payment, kung payment in cash,
pwede rin contactless, then aalis na yung mamimili. So mabilis lang yung facility na to. Opo. Yeah. Ma'am, paano nyo naman po sinusiguro yung kaligtasan ng mga empleyado nating nagtatrabaho sa malls at sa kaugnay na rekomendasyon naman po ng IATF, may mga shuttle service na ba tayong inihanda para naman po sa inyong mga empleyado? So lahat po ng ating mga empleyado, pati na ang mga frontliners, may PPE. Sila rin ay hinihinga natin ng health declaration form upang masiguro na malusog sila bago payagang pumasok. Tapos nilindi namin pumapasok, so skeletal force lang, yun lang talagang kailangan na manatili para sa kaayusan ng mall. Ang iba naman ay patuloy na nag-work from home. So yung mga paraan ng pagpunta sa office ay through carpooling, subject to restrictions, at may mga mall vehicle din na maaaring gamitin. Ano po ang maipapayo ninyo sa mga nagbabalak magpunta ng malls ngayon? Well, una-una, Secretary, nagpapasalamat po kami sa mga shoppers and merchants natin for their cooperation sa lahat ng mga health and safety protocols na nailunsad natin. So ang pakiusap po namin ay patuloy nilang ibigay yung kooperasyon at yung pag-uunawa sa pagsunod sa mga patakaran para sama-sama iwasan ang pagkalat ng COVID. Maraming salamat po sa inyong panahon, President Janelle Yeng Tupas ng Ayala Land Malls. Thank you, Secretary, and thank you, Yusek. Ngayong araw ay makakapanayam din natin sina ASEC John G. Gonzales ng Office of the Presidential Assistant for the Visayas at si Cebu City Mayor Attorney Edgardo Labella. Magandang umaga po, maayong buntag kaninyo. Mayor. Mayor, can you hear me? Okay, unahin natin si ASEC John G. Gonzales. ASEC, can you hear me right now? ASEC John G. I can see you, ASEC. Can you hear me? Ang oras 15 na po ng umaga ito ang naging handa PH. ASEC John. Sige, balikan natin si ASEC John G. Good morning. Gonzales. Oh yes, now I can hear you. ASEC, unang tanong po, sa kabila ng pagbaba ng quarantine restriction sa ilang mga lugar sa bansa, nananatili pa rin sa ilalim ng enhanced quarantine ang Cebu City at Mandaue. Ano po ba ang naging dahilan? Bakit patuloy na tumataas ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa mga lungsod na ito? Number one, si Mayor Labella, Mayor Jonas Cortez, and si Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan last week ay nag-request sa IATF National Committee na sa ilalim pa rin sila sa ECQ because they are doing what we call a strategic mass testing. Itong Project Balik Buhay is the effort of the three LGUs initiated by our Office of the Presidential Assistant for the Visayas na magkaroon ng mass testing para matukoy yung prevalence rate ng COVID sa tatlong city. Alam mo, Sec Martin, mahirap kasi na we will transition from ECQ to MCQ and we will not know where the virus is lurking. No? In fact, sabi ng mga experts, 80% of mga naka-COVID ay asymptomatic, meaning walang simptomas, walang tipon, ubo, lagnat. That means they can be going around spreading the virus without knowing that they have already the COVID. So, minabuti ng tatlong city na magkaroon ng strategic mass testing, and that is the reason why tumataas pa rin yung cases of COVID in our area of the Tri-Cities because of the mass testing. Opo, ASEC John G, ano po naman yung update sa ginagawang strategic mass testing sa Cebu, Mandaue at Lapu-Lapu?
Nasa ilang percent na po yung mga individual na sumailalim na po sa test? There are 46,000 household na pasailalim sa test, no? Yung 46,000 households is equivalent to 10% of the entire household of the Tri-Cities, and one per household ay dapat i-test. And at sa ngayon, Cebu City is at around 50% na of their test. Mandaue and Lapu-Lapu is almost hitting 100%. So in a few days, we will be able to finish the entire testing. In fact, we are targeting a sweeper, what we call a sweeper test sa Cebu City para lang yung mga medyo konti yung number of tests na nagawa sa Cebu City ay mabalikan yung mga barangay na yon at magkaroon ng test para we will hit 100%. But sabi naman ng DOH, hindi naman kailangan na 100% talaga. Yung threshold na binibigay nila sa atin is only 70%. So malamang in the next 3 days, we can hit that 70%. Nabalitaan namin itong 4 na brand of rapid antibody test kits na inyong ginagamit sa mass testing sa Cebu, Mandaue at Lapu-Lapu City. Kumusta detection accuracy nito base sa pag-aaral? Base na rin sa nagiging resulta ng inyong massive testing. Dahil base sa pag-aaral ng FDA, FDA at RITM ay of course hindi siya ganun ka accurate. Meron pong ilang percentage na hindi po talagang tugma doon sa gusto nating makita. Magandang question yon, Secretary Martin, no? Ganito yung ginawa ng DOH Region 7 headed by their pathologist, Chief Pathologist si Dr. Jean Loreche. At ang ginawa niya is that they gathered 10 different brands of rapid antibody test kits. No? And in each of the brands, they underwent validation, 30 to 50 kits per brand. And how did they do this? They got a patient na talagang positive and they got a patient na talagang negative sa PCR. And they tested it in tandem with the 10 different brands of FDA-approved test kits. And yun ang base nila kung bakit 4 lang ang pumasa sa 10 na brands na pinili na tinest ng, and validated by the chief pathologist using a negative patient sa PCR and a positive patient sa PCR. And chinek nila yung specificity and sensitivity. And nakita nila na yung specificity and sensitivity is nasa 96%, if I am not mistaken, 96% specificity and 99% sensitivity. That means they are confident of using either of the 4 brands. So it underwent validation test by the DOH Regional 7. Opo, Asek, bukod po sa highly urbanized cities na Cebu, Mandaue at Lapu-Lapu, kumusta naman po yung COVID-19 response sa iba pang mga lugar dyan sa Visayas region na nasa general community quarantine na po ngayon? Yusek, Rocky, at this time, we are facing some challenges sa Eastern Visayas kasi may COVID crisis nga tayo, but at least thank God nasa GCQ na sila. They are being hit by Typhoon Ambo, no? Yung Eastern Samar and Northern Samar. So yung Office of the Civil Defense doon and the rest of the interagency are really having their hands full because they are facing the Typhoon Ambo relief operations, and still they are still trying to manage the crisis of COVID. Ang nakita nating hotspot lang doon sa Eastern Visayas is yung Tarangan, Samar. Kasi medyo nag-spike yung numbers nila doon at humingi sila ng tulong sa opisina natin at natulungan naman natin sila. And the other thing that we are doing is we are really ramping their testing capacity. Sa Eastern Visayas, we are helping them. Nag-donate si Secretary Mike Dino ng isang
additional PCR machine aside from the PCR machine that was given by Majority Floor Leader Martin Romualdez. At so dalawa na ang PCR machine doon sa EVRMC, and that is going to ramp up their testing capability because testing is very important. Hindi pwedeng naka-GCQ ka, naka-ECQ ka, pero wala kang test, hindi ka talaga mananalo sa laban ng COVID. Asek, sa mananalasa po ng bagyong Ambo sa Eastern Visayas, maging ang ilang pong COVID-19 isolation facilities po ay napinsala. Ano po yung magiging recovery plan naman natin para dito? Yung recovery plan naman recovery plan ng OCD or the Eastern Visayas ay number one, they are in close coordination ngayon, no? Yung mga Eastern Visayas NGAs with DSWD, DOH, and OCD. And they have already checked kung ano yung mga what we call isolation centers para naman makarecover kaagad. And I think it is not really that bad, no? So they will be able to use the facilities immediately. Opo, Asek John G, ano na lang po yung mensahe ninyo dun sa inyong mga kababayan sa Visayas region? Ang always na message pinapaabot ni Secretary Mike Dino of our Office of Presidential Assistant for the Visayas na number one, laging handa tayo sa logistics na kailangan sa fight ng COVID, no? And it's also very important to really not let our guards down by staying at home even if nasa GCQ pa rin tayo. Kasi hindi naman ibig sabihin GCQ tayo, wala ng COVID, no? Kaya nanawagan talaga si Secretary Mike Dino to conduct testing, and that's why our office is really helping Eastern Visayas and Western Visayas to ramp up testing capabilities. Sa Central Visayas, we can already do 1,000 tests or 1,500 tests a day aside from the rapid tests that we are doing. And that's why sa Eastern Visayas at sa Western Visayas, tinutukan talaga natin na magkaroon ng continuous testing because that is the only way we can locate COVID and we can check kung ano na yung situation sa areas na mga Visayas. Opo, Alright, salamat Asek John John. G. Opo, salamat po Asek John G. Gonzales at ingat po kayo. Alam po namin talaga na bukod sa COVID-19 ay hindi na natin naiwasan yung bagyong Ambo sa inyong lugar at nagpapasalamat po kami sa inyong oras. Thank you very much. Thank you, Secmar. Thank you, Yusek Rocky. Secretary Martin? Yes, thank you so much, John G. Daghang salamat nimo. Samantala, makibalita naman tayo mula sa Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas, kasama si Dennis Prince. At patuloy nga po yung pag-ikot ng ating mga radyo reporters para alamin natin ang sitwasyon ng ating mga kababayan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Una pong report ay itong mahigpit pa rin ng pagbabantay ng mga pulis sa border na lalawigan dyan po sa may Albay habang nasa GCQ sila. Nancy Meddevillo para sa balita. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Yes, Sir Nancy. Kinonfirman Albay PNP Provincial Director Colonel Primitivo Bayungan mahigpit pa rin ang checkpoint ng pulisya sa border ng Albay o entry point nito sa Karatig Lalawigan habang nasa ilalim pa rin ang probinsya ng General Enhanced Community Quarantine. Tinukoy ng opisyal ang checkpoint sa Agus Pulangi. Ito ang papasok sa lalawigan ng Camarines Sur, sa bayan ng Tiwi, sa partido area ng Camarines Sur, sa Piuderan Albay patungong lalawigan ng Masbate, gayon din sa papasok at palabas sa lalawigan ng Camarines Sur. Paliwanag ng opisyal, wala pang pinapayagang public utility vehicles gaya ng bus at PhilCab Express sa rotang Legazpi-Naga at Legazpi-Manila and vice versa. Bagamat may mga private cars ang dumadating, pinigyan din niyang kung walang entry pass,
hindi makakapasok sa Albay. Kung mayroon man, tutuloy muna ang mga ito sa quarantine facility sa Tula-Tula, Ligao City at itinalagang quarantine facility ng bawat bayan at lungsod sa Albay. Sa ilalim ang mga ito ng quarantine sa loob ng 14 na araw. Mahigpit na ipinapatupad ng pulisya ang pag-checkpoint sa identification card, pagsuot ng face mask at social distancing, gayon din ang curfew at liquor ban sa buong lalawigan. Hali Albay, Nancy Medjabilio, Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Nancy. Samantala, ikalawang COVID-19 testing center sa Zamboanga City binuksan na. Ang balita hatid ni Bless Eboyan. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Yes, Bless. Magandang umaga. Kahapon ang inaugurasyon ng ikalawang COVID-19 testing center sa lungsod ng Zamboanga matapos na makapasa sa magkakasunod na accreditation na isinagawa ng Research Institute for Tropical Medicine o RITM sa pakikipagtulungan sa World Health Organization at Department of Health. Matatanda ang kamakailan ay naging fully operational na ang kauna-unahang testing facility sa lungsod ng Zamboanga para sa COVID-19 na matatagpuan sa Zamboanga City Medical Center o ZCMC at malaking tulong naman na kahapon ay nagbukas na rin ang ikalawang testing center na tinaguri ang ZCMC DA Satellite Laboratory for COVID-19 Testing ng Department of Agriculture sa Barangay Tatuan, Zamboanga City at tumatanggap ng mga samples hindi lamang mula sa Zamboanga Peninsula kundi maging mula sa mga probinsya ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Samantala, sa isang panayam kahapon ng Radyo Pilipinas Zamboanga kay Department of Health Region 9 Director Dr. Emilia Munisimpo, inihayag niya na ang unang testing center ay may kakayahang makapag-test na aabot sa 64 na sample sa isang araw, habang ang ikalawang testing center naman ay mayroong testing capacity na aabot sa 200 na samples kada araw. Ayon kay Dr. Munisimpo, pinagpaplanuhan din ng DOH na ipasa ilalim sa training ang karagdagang mga health personnel na siyang mangangasiwa sa laboratorio nang sa ganun kapag marami mga samples na dumating ay marami ding magsasagawa ng testing. Dagdag pa ni Dr. Munisimpo, inaasahang sa mga susunod na araw ay magbubukas din ang ikatlong COVID-19 testing facility na matatagpuan sa Philippine Red Cross Training Center sa lungsod ng Zamboanga. Desde Aquina, Ciudad de Zamboanga, Bless Iboyan, reporta para na Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Bless. At yan po mga balitang nakalap ng ating mga masisipag na reporters dito po sa Radyo Pilipinas. At bago yan ay magandang umaga sa nanonood sa atin ngayon, nakatutok sa mga kaibigan po natin sa industriya. Edwin Eusebio ng DWIZ. Balik sa inyo, Secretary Martin at Yusek Rocky. Okay, maraming salamat Dennis Principe. Ngayon naman po ay makakausap na natin si Cebu City Mayor Edgar Labella. Magandang umaga po, Mayor. Okay, babalikan po natin na si Mayor Ed Labella. Ang alam po natin ang kanyang nasasakupan ngayon ay nananatili po sa Enhanced Community Quarantine. So alamin po natin kung ano pa yung mga isinasagawa nilang mga hakbang para pa rin po maiwasan ang pagkalat pa rin po ng COVID-19. Kasama po rin natin si Secretary Martin Andanar, pero sa kasalukuyan po ay nais muna natin pasalamatan yung ating mga kasamahan sa ilang media outlets, sa station, radio na patuloy pong sumusubaybay sa ating Laging Handa. Secretary Martin, ever since nagsimula March 16 po ang Laging Handa, nakasama na po natin sila at hanggang sa kasalukuyan nananatili po natin silang kasama. Ito po yung karamihan na miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Secretary Martin? Merong isa hindi miyembro. Mga kaibigan natin sa GMA. Hindi miyembro ng KBP pero consistent yung kanilang pag-simulcast sa ating Laging Handa public briefing. Kaya salamat. Tama si Rocky. Kailangan pasalamatan natin yung ating mga private media partners. Bagaman, syempre nahihirapan din ang mga private media partners natin, Rocky, dahil bumaba or nawala halos yung mga advertisement. Yun na naman ay kinabubuhay din ng mga media pero tuloy-tuloy pa rin yung kanilang pag-simulcast ng ating programa. Opo, tayo nagpapasalamat sa kanila. Secretary, balikan na po natin si Mayor Edgar Labella. Mayor Ed, magandang araw po. Magandang araw po, Mayor Ed.
wa makakuha day. Kuha. Opo. Mayor Ed, alam po namin na nananatili sa enhanced community quarantine ang Cebu City. Ano po ang ginagawa niyo hakbang para po unti-unting bumaba yung kaso ng COVID-19 sa inyong lungsod, Mayor? Yes, Secretary Martin and Sec Rocky. Magandang araw, and of course to your televiewers, magandang araw po. Yes po. Opo. Yes. Mayor, ang alam po namin, opo, kayo po ay nasa enhanced community quarantine po ngayon. Ano po yung ginagawa ng inyong pamunuan sa Cebu City para po medyo talagang mabawasan po yung pagkalat ng COVID-19 sa inyong lungsod? That is correct. Because we have this project Balik Buhay, a joint undertaking. Yes, go ahead po, Mayor. Okay. Yes. Opo, Mayor, naririnig niyo po kami, Mayor? Okay. Medyo nagkakaroon ng... Yes. Mayor, yung pong tanong namin ay kung ano po yung hakbang na ginagawa ninyo sa lungsod para po mabawasan yung pagkalat ng COVID-19 kasi kayo po ay nananatili sa enhanced community quarantine. That would establish at least 10% of the threshold household of the city. Yes, naririnig po kayo. So that's one of the reasons why at this point we're still on. Hello? Yes. Apo, go ahead, Mayor. Apo, Mayor. Lapu-lapu. Opo, ayusin lang po natin yung ating linya ng komunikasyon kay Mayor Labella kasi ang isa po ang Cebu City yung nanatili po sa enhanced community quarantine. Secretary Martin? Thank you, Rocky. Balikan natin si Mayor Edgardo Labella mamaya. Ngayon naman ay makakapanit si Ambassador Petronila Garcia ng Embassy of the Republic of the Philippines dyan sa Ottawa, Canada. Magandang araw po sa inyo, Ambassador. Magandang umaga po, Secretary Andanar, Yusek Tobias, at sa iba pang mga bisita ng programa ngayon, at sa lahat ng inyong mga manonood. I hope that you are all well and healthy. Ma'am, sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 dyan po sa North America, ano pong strategy gawa ng Canadian government para mapigilan po ito? Mula po nung middle of March, nag-declare ng state of emergency dito sa Canada. So there was a physical distancing, no? Limited lahat ng mga paglabas ng bahay, only for essential trips. Pero as of today, they have had, of course, a lot of mass testing. So today, 77,000 COVID-19 confirmed cases. At saka malungkot naman na 5,800 deaths. Pero of the 77,000 COVID confirmed cases, more than half na ho ang nag-recover. And more than 1.3 million have been tested. So, testing tsaka mass testing at tsaka tracing ng contact. So as of yesterday nag-lift na ng state of emergency dito sa Ontario at ina-expect na bukas mag-uumpisa na ng first stage of restarting the economy dito sa Ottawa. Ibig sabihin po noon, pwede nang mas marami na hong business na magbubukas, pwede na
yung mga offices ho, pwede na rin magpunta yung mga tao. Pero of course, still practicing physical distancing. Opo, Ambassador, ilang mga Pilipino po sa Canada yung kung meron man po na nagpositibo sa COVID-19 at kung meron nga po, ano naman po yung tulong na naipapaabot natin sa kanila? Dito po sa Canada, there are about 930,000 Filipinos or nearly 1 million Filipinos in Canada. Sa number na ito po, 880,000 ay already permanent residents or Canadian citizens. Yung iba ho doon, temporary foreign workers. Sa Calgary, nag-report na ho ang Consulate General sa Calgary na 225 Filipinos were tested positive dahil nagkaroon ng outbreak doon sa isang meat packing plant. But 89 of them have recovered. Sa Toronto po, 22 Filipinos have been infected. 6 have now recovered. And sadly, we had 1 fatality. As for the other areas, medyo difficult to mag-determine ng number of Filipinos who are testing positive for COVID kasi ho yung federal and provincial government hindi ho nila dinidifferentiate kung Filipino o hindi sa kanilang testing, sa mga results. At saka yung privacy laws ng Canada, napakahigpit. The only way that the embassy and our consulate general will find out if a Filipino has been found positive is if that person or his family member will come to the embassy or consulate. I'm happy to say that all COVID patients in Canada are provided treatment and are monitored. Hindi na ho nagdi-differentiate kung tourists, workers, permanent resident or citizens. They all have access to the medical facilities. As of today, I'm sad to report that 5 Filipinos and 4 have died of COVID-19. Meron ho isang kaso kami na nag-suicide, so his cause of death was suicide. Pero nung na-postmortem siya, positive din ho siya sa COVID-19. Kami ho dito ang Foreign Service dito ho sa Canada, Philippine Foreign Service, talaga hong nagtutulong kami sa mga Filipino community because the government of Canada has a lot of restrictions to control the spread of COVID-19. We have had to suspend the provision of in-person consular services such as passporting. Pero para matulungan namin yung mga concern ng mga kababayan natin whose passports are about to expire but need to be extended, ina-extend ho yung validity ng embassy, ng consulate, yung mga passports nila dahil pinayagan na ho ng Department of Foreign Affairs ito para sila ay maka-extend na kanilang work permit. Tapos, yung mga foreign service posts ho natin, yung ating mga konsulado, ang embassy, nagpro-provide din ho ng consular services by mail to continue to serve the Filipinos under jurisdiction. So far ho, nakakapag-extend kami ng assistance kasi malaki ang spread, no? Canada is the second largest country in the world, so talagang malalayo ho yung mga pinanggagalingan ng mga community, ng mga request for assistance. We have also been engaging the local Filipino community to inform our kababayans about government assistance programs such as Dole AKAP assistance. Nagtutulong dun ho kami ng repatriation kung kailangan. Kaya lang, so far ho, bihira ho yung humihingi ng request for repatriation. We are also happy to report na yung Filipino community dito, yung mga organizations, napaka-active ho na mag-support ng assistance sa ating mga kababayan, lalo na yung mga vulnerable sectors ng community. Sa Montreal, yung Filipino Association, nagko-conduct ng weekly grocery delivery sa mga Filipinos of senior age na hindi pwedeng makalabas.
sa Edmonton po, ang Philippine Bayanihan Association was praised by Premier Jason Kenney, who joined them in their weekly grocery delivery service para sa ating mga senior citizens sa Edmonton. Saka marami yung mga Filipino organizations dito na talagang nagvo-voluntary work para makatulong sa mga sa mga kababayan natin. Ambassador, na po ba ng Health Canada first clinical trial ng potential COVID-19 vaccine? May idea po ba kayo, Ambassador, kung kailan ito isasagawa? Yung sa Halifax, ito ho ba yung nasa Halifax, yung sa University of Dalhousie sa Nova Scotia? Yes, ma'am. Kung ano po yung available dyan, ma'am, na ibinalita. Meron hong in-announce na they have already, si Prime Minister Trudeau has approved the testing of a COVID vaccine in Dalhousie University. This was reported sa news, pero hindi pa ho namin alam kung kailan exactly gagawin to, pero I think it's about to be done. Opo, Ambassador, panghuling mensahe niyo na lang po para sa ating mga kababayan na Pilipino na nandyan po sa Canada. First of all, I'd like to thank you, no, dahil you gave me this opportunity to maiparating ko ang nangyayari sa Canada. Nais ko lang sabihin na magre-resume na ho ng work ang mga foreign service posts dito sa Canada. Vancouver ho, magbubukas na sila ng on-site consular services starting May 19. Bukas ho, from 9 a.m. to 3 p.m. Pero ho, by appointment lang ho dahil meron hong physical distancing regulations. Sa Calgary ho, hindi pa ho kami pwede makabukas sa Calgary dahil hindi pa pinapayagan ng provincial government dahil nasa stage 1 pa lang sila ng kanilang plan to reopen the community. Ang Toronto, ang Philippine Consulate General sa Toronto magre-resume na ho ng consular services sa May 25. Again, by appointment ho kasi limited lang ho ang pwedeng pumasok. Dito rin ho sa Ottawa, kami rin ho ay magbubukas starting May 25 for passports and visas by appointment lang ho dahil limited kami to 4 or 5 persons per every time na may pumasok per hour. Maraming salamat po sa inyong panahon, Ambassador Petronila Garcia ng Embassy of the Philippines dyan po sa Ottawa, Canada. Salamat po. Sa kabila ng mapait na krisis na ating kinakaharap sa kasalukuyan, narito ang isang kwento ng mula sa isang COVID-19 survivor. Panoorin po natin ito. Hindi pa rin maiaalis sa isipan natin ang mag-alala at mangamba dahil sa kumakalat na COVID-19. Matinding pagsubok, lalo na sa ating mga kababayang pinahihirapan at patuloy na lumalaban sa sakit na ito. Ngunit kwento ng pag-asa at pananalig para sa mga taga-Kamuhagin, Gumaka, Quezon dahil sa paggaling ni Ginang Lorna. Siyempre po, kahit hindi namin sila nakikita, doon yung pagdarasal nila, yung prayers nila lahat na magiging okay po ang lahat. Tapos yung suporta po ba na simpleng bagay na dalhan kami ng pagkain dito sa bahay. Kahit po yung nandun si Mami sa Lucena, may mga friends siya, may mga naging estudyante siya, mga kamag-anak namin na siya sinusuportahan. Nagagalak at may pananabik na sinalubong ng mga frontliner, sangguniang barangay at mga kamag-anak si Nanay Lorna. Ang masigasig na ugnayan ng barangay at mga volunteer ay isa sa mga naging daan upang masolusyonan ang banta ng COVID-19. Pagtutulungan po kasi ay nasa sa ating sarili. Na sabi ko sa kanila, kung gusto niyo makatulong sa aming barangay, huwag na kayo lumabas ng bahay. I-handle namin kayong lahat. Kaya naman saludo po kami sa lahat ng frontliners na walang sawang tumutugon sa kanilang tungkulin.
Talaga namang certified hashtag We Heal as One. Samantala, alamin naman natin ang pinakahuling bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa as of 4 p.m. ng May 18, 2020. Ayon po sa tala ng Department of Health ay meron ng 12,718 cases ang nagpositibo sa COVID-19 sa bansa. 2,279 po ang nakarecover na mula sa sakit at 831 naman po ang pumanaw. Samantala sa nakalipas na isang linggo ay hindi pa rin bumababa sa 200 ang nadadagdag na kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Kahapon po na itala ang 205 new cases. Ito ang pinakamababa sa nakalipas na isang linggo. Marin ang bilang ng casualty kahapon na umabot lamang sa 7. Ito rin po ang pinakamababa sa nakalipas na isang linggo. Samantala, alamin din po natin ang kabuang bilang ng COVID-19 cases sa buong mundo. Ayon po sa Johns Hopkins University and Medicine, mayroon na pong 4,786,672 COVID-19 cases sa buong mundo, kung saan 1,776,388 na po ang nakarecover, habang 317,566 naman po ang nasawi. Nasa ika-43 pwesto naman ang Pilipinas sa may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Bayan, hinggil naman po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19. Mawag lang po sa 02-894-26843. Para naman sa PLDT, Smart Sun at TNT subscriber, 555. Maaari nyo ring tawagan ang hotline numbers ng ibang mga ng ating pamahalaan na nakikita nyo po sa inyong screen. Upang maging updated sa mga hakbangin ng pamahalaan kontra COVID-19, ay magtungo sa aming COVID-19 portal. Bisitahin po ang www.covid19.gov.ph. Yan, Secretary Martin, kaya ang ating paalala sa ating mga kababayan, hindi porke naging modified enhanced community quarantine ang Metro Manila, ay talagang hindi na po natin isasalang-alang yung ating mga kalusugan. Medyo nagluwag ng konti, ayon nga po kay Presidential Spokesperson Harry Roque, pero sundin pa rin po ang protocol. At dahil ang kalabang pong virus ay naandito pa rin, nananatili pa rin po. Samantala, Secretary, balikan na po natin si Mayor Edgardo Labella. Mayor Ed, magandang araw po. Yes, Secretary Opo. Martin and Asek Rocky, can you hear me now? Yes, Mayor Ed, ngayon pong Can you hear me now? nananatili sa... Yes, loud and clear, Mayor. Yes. Okay. Mayor Ed, Yes. ngayon pong nananatili sa Enhanced Community Quarantine ang Cebu City. Ano na po yung ginagawa niyong mga hakbang para naman po bumaba yung kaso ng COVID-19 sa inyong lungsod? That's correct. We always believe that one life lost is one too many. Better safe than sorry. Actually, we have been conducting massive testing. As a matter of fact, I think tayo ang pinakamarami. We have tested yung swab testing natin. We've been starting this since a few weeks ago. Nakapag-test na tayo ng more than 10,000 individuals. And of course, this is also in addition to yung tinatawag naming Project Balik Buhay together with the cities of Mandawi and Lapu-Lapu City. But in this particular case, we're looking at a threshold of 10% of the household of these three cities. But let's go back to Cebu City. Ang nangyayari, of course, as you must have noticed or seen, na ang ating, as of yesterday, we have about 1,749 positive. But 95% of these are asymptomatic. So anong hakbang ang ginagawa natin?
for the asymptomatic, protocol, but protocol is home for that. Thirty-three barangay isolation centers natin in the entire city. At saka, yes, at tingal siguro makikita natin ang epekto because ang epekto nito, isolating positive but asymptomatic because kasi sila man ang medyo delikado, they don't have the symptoms, walang lagnat, walang ubo, and they go around. So we isolate them. So now, of course, to those considered as mild asymptomatic, mild, moderate cases, the city of Cebu has isolate quarantine centers. One, yung nandyan sa North Reclamation Area, which has a negative pressure equipment that can accommodate 200. The other is the Bayanihan, which is a project of the Ateneo de Cebu together with the Cebu Chamber of Commerce. And of course, the International Eucharistic Congress quarantine centers. These centers are supposed to accommodate mild, moderate cases. Sa ngayon, ang lagyan lang muna natin ng mild, moderate, ang Bayanihan Center lang because the asymptomatic positive cases are in the barangay isolation centers. Now, for serious and severe cases, of course, nasa prepared ang Vicente Soto Memorial Medical Center. And I am happy also to inform na ang Vicente Soto hindi na overwhelmed because of this protocol that we are doing. 60 to 70% pa they can accommodate in case may mga COVID patients. Ang isa lang na we would like to underscore is the fact that because of our intervention, the intervention of the city health officials, the intervention of the Department of Health, that Cebu City, I think, has the lowest rate of mortality. Looking into the statistics, ang ating death rate as of yesterday is only 0.91%. Kasi we are constantly making testing, tracing, and isolation of our patients. So I think that's the status now. We are still on enhanced community quarantine because we believe that ang importante, ang buhay, one life lost is one too many. But after we shall have attained the 10% threshold in our joint activity undertaking with the cities of Mandaue and Lapu-Lapu, I think we can make the proper evaluation and adjustments. Mayor, base po sa report ng aming kasamang si John Aruan ng PTV Cebu kahapon, nasa mahigit 600 daw pong residente ng Sitio Alaska sa Barangay Mambaling ang nagpositibo sa COVID-19 nitong linggo. Kumusta po yung pagtutok at pagmonitor ng Cebu City Police dito? Yes, yung mga nag-positive na asymptomatic, of course, dinadala sila sa ating barangay isolation centers. But for those who would prefer to be on home quarantine, they are also being monitored by our city health officials. Of these 600, 95% are asymptomatic and they are being taken care of. And Cebu City, because some of these are placed on a lockdown status, that Cebu City is providing with the necessary subsistence, vitamins, and all the things that we need.
Opo, Mayor, kunin na lang po namin yung inyong mensahe sa inyong mga kababayan. Alam po namin na kayo po ay talagang binabalansin niyo po yung lagay ng kalusugan ng inyong mga kababayan and at the same time, hindi po maapektuhan ng grabe ang inyong ekonomiya. Especially yung larangan din ng turista. Alam ko po marami pong mga turista ang bumibisita sa Cebu City. That is correct, ASEC and Secretary Martin. We are trying our best to really see to it that we will pursue a massive testing, tracing, and isolation of our patients so that as much as possible we can conquer this pandemic. And at the rate that we are going, I think because of the intervention of our health authorities, the City Health, and of course the Department of Health. As of now, there are already many cases of recovered patients. I think as of yesterday, there are almost 200 recoveries now that is being recorded. So, ang sasabihin ko lang sa ating mga kababayan sa Cebu that of course, stay home as much as possible, observe hygiene, hand washing, and as much as possible, you should not go out unless it is very necessary for very essential reasons. So, and importantly, we really have to pray for divine intervention. Maraming salamat. Dagang salamat, Cebu City Mayor Edgardo Labella. Mabuhay po kayo, sir. At dyan nagtatapos ang ating programa ngayong araw mula po naman sa Presidential Communications Operations Office. Ako po si Secretary Martin Andanar. Mula pa rin po sa Presidential Communications Operations Office, ako naman po si Undersecretary Rafi Ignacio. At Rocky, mag-iingat ka dahil umuulan sa labas, ha? Huwag ka magpapabasa ng ulan, baka magkasakit ka. Ganoon na rin sa mga kasamahan natin sa PTV. Mahirap na dahil itong COVID-19, pag may ubo, sipon, lagnat, mas mabilis kang dapuan pag mababa ang resistensya. Ganoon na rin po sa ating mga kababayan, mag-ingat po tayo. Laging tandaan, basta sama-sama at laging handa, kaya po natin ito. Hanggang bukas muli, dito sa Public Briefing, #Laging Handa. Kaya natin to. Kaya natin to. Mga kababayan, sa pagpapatupad po ng MECQ o Modified Enhanced Community Quarantine, ito po ang mga dapat nating malaman para sa ating kaligtasan. Ito na po ang tinatawag nating new normal. Sa lahat ng oras, dapat wag pa rin nating kaligtaan ang minimum safety standards. Una po, ang safety protocols. Palagi pa din maghugas ng kamay o gumamit ng hand sanitizer. Iwasang humawak sa mga surface na maaaring may tilamsik na galing sa bibig o sa mga bagay na hinawakan na ng ibang tao. Dapat po ay laging magsuot ng mask. Mahalaga ang safe distancing. May distansyang hindi bababa sa 1 metro bawat tao. Kailangan din iwasan ang pakikipagkamayan, ang pag-akap at ang beso-beso. Kahit nagpapapasok na ang ibang opisina, sana'y unahin pa din ang work from home hanggat makakaya. Obligasyon ng kumpanya na magbigay ng shuttle service para sa mga empleyado at ang magpatest sa mga papasok para malaman kung sila ay walang taglay na virus. Dapat pa din pong manatili sa loob ng bahay. Pwede po ang pang-individual na exercise sa labas ng bahay gaya ng walking, running, at dancing. Hanggat maaari ay huwag muna magtipon-tipon. Kung hindi maiwasan, dapat ay hindi lalampas sa 5 tao.
Muli, mahalaga ang safety protocols at safe distancing. At bawal pa po ang pagtitipon-tipon sa sine, concert o sporting event. Karamihan po ng public transport ay hindi pa pwede, tulad ng PNR, LRT, MRT, mga bus, mga jeep, taxi, mga transport network vehicle service gaya ng Grab at mga tricycle. Bawal pa din po ang biyaheng inter-island at domestic flights. Tatanggapin na po sa ating airport ang iba pang international flight kung meron ditong mga umuuwing Filipino o OFW. Pwede po ang shuttle para sa mga frontliners, pero mahalaga pa rin dito ang safety protocols at safe distancing. Papayagan na po ang bisikleta at iba pang sasakyang hindi demotor tulad ng pedicab. Sa mga pribadong sasakyan naman ay pwede ang company shuttle na may safe distancing, sariling sasakyan na may 2 pasahero lang bawat hanay at bisikleta, motorsiklo at e-scooter na tigi-isa lang ang sakay. Bawal pa po ang magpapasok sa eskwela at dapat ay nakasarado ang school premises. Ang mga empleyado naman ng gobyerno ay papasok naman ng skeletal workforce lang habang ang iba sa kanila ay nagwo-work from home. Meron pong mga serbisyong available na sa publiko, pero sila po ay partially operational pa lang. Maaaring 50% pa lang ang pumapasok nilang empleyado. Ito po ay ang mga ospital, mga clinic at mga veterinaryo. Mga mall, pero hindi po para sa entertainment, kundi para sa mga serbisyo tulad ng food service, pero take-out at delivery lang, hardware, government services sa mall, bookstore at school and office supplies, baby care supplies, tindahan ng pet food, bilihan ng damit at accessories, gasolinahan, bangko, remittance at pawn shop, mga services para sa computer at komunikasyon, tindahan ng bulaklak, pabango, antiques, novelties, tindahan ng mga laruan pero sarado po ang mga play area nito. At ito naman po ang mga lugar na hindi pa natin pwedeng puntahan. Sinehan, mga bar at mga lugar pang videoke, palaruan, library at museum, resort at beach, travel agency, mga lugar kung saan tayo nagpapaspa, masahe, facial, waxing, at iba pa, restaurant, at mga barberya. Kung susundan po natin ang mga guideline ng MECQ, mas madali natin madadaig ang COVID-19 at pwede tayong mag-heal as one. Maraming salamat po. Magandang tanghali, Pilipinas. Maraming salamat po sa ating mga partners para doon sa napanood ninyong infomercial. Sila rin po ang gumawa ng infomercial. Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZBS Baguio, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.